Today, nandito tayo ngayon sa Kapusod, mataas na Kahoy. So, samahan niyo ako na i-tour tong lugar na to. Ito guys yung makikita natin pagpasok sa Kapusod. May parking dyan. Tapos doon yung direction kapag gusto natin pumunta sa may Taal. Tapos dito sa may right side. Yan, nandyan yung pool nila na super ganda and sobrang linis guys. Mamaya magsiswimming tayo dyan. Tapos etong bahay na to, ito yun yung common area. Dyan kami unang pumunta for kukunin yung OR, tapos magko-confirm lang ng reservation. Tapos in-avail namin tong Earth Dome. Ayan guys yung itsura ng Earth Dome. So may mga painting siya sa loob. Tapos sa taas, meron lang siyang net na maliliit yung butas. Tapos meron siyang socket naman dito para mag-charge at saka dito sa electric fan. Isang chair. Tapos dito na lang namin nilagay yung gamit namin. Tapos pumunta na tayo ngayon sa may Taal. Ito naman guys yung washroom nila at saka yung common CR. Tahan mo lang natin. Tapos guys, dito nga pala sa Kapusod, nagre-recycle din sila ng water. So, dito sa right side, meron salamin. Hi guys! Ito yung sa shower area. This is for the toilet. Yan, may bidet naman guys. Tapos, ito. Another toilet. Ayan. Ito yung faucet pala guys. Tapos ito yung itsura ng kabana nila. Tatlo siya. Tapos yun guys yung treehouse. Tapos guys, dito sa area na to, ito na mismo yung Taal Lake, oh. Tapos ayun na yung mismong Taal. This is the common area. Uy, may sungka, oh. Hi, doggy. Hi, Rex. Rex. Doggy. Come. Rex. Ano yung ball mo? Tapong ko yung ball mo. Okay lang? Palamig. 4 feet to, no? Sige nga, try nating lumublob. Try na din natin, guys, yung action cam ko. First time ko tong ilulubog, so let's see kung okay siya. By the way, guys, yung action cam ko nga pala is si DJI Osmo Action Camera. Yung merong screen sa harap. Yan. Panoorin nyo na lang yung isa kong vlog kung gusto nyo makita yung pag-unbox nitong action cam na to. Oh, sarap. Sarap ng unan ko. Yes, tignan nyo, mayroon siyang bahay dun sa may pa-falls nitong swimming pool na. Tignan yun! Okay.
sobrang worth it nung pinagantay namin. Kasi supposedly, December pa namin gustong pumunta dito sa Kapusod. Pero ang daming nangyari. Lagi silang fully book actually. Tapos nung January naman, since malapit, sobrang lapit nila sa Taal, kung nakita niyo naman kanina, kailangan pa nilang i-restore to. Guys, wait. First time nga pala namin to na Outing talaga. kasi ayun nga, as they all know, adulting and LDR, yun, kailangan mo nang mag-ipon-ipon para sa next tour. Hello. Ba't yung binaba yung kamay mo? Ang laki ng braso ko eh. Ang satisfying, ang peaceful, ang tahimik, yun lang. Wala akong masabi. Sobrang at peace ng katawan ko, ng mental state ko, ng pag-iisip ko. Sobrang at peace, I swear. Punta kayo dito, guys. This is our food for the lunch time. Yan. Organic. Solid yung lunch, guys. Yung kasama ko, guys, kain ng kain. Minsan lang to kumain ng marami. Anong lasa? Crunchy. The best sa kanila to guys. Itong ginataang tilapia. Yung sarap. Tapos guys, yung rice pala nila. Brown rice daw. From Mindoro pa to. Hi, puppy! Binibigay mo ba yung ball mo? Ha? Go. Catch. Oh! Oh, ang bait niya. Nasaan? Give me the ball. Give me the ball. Magsusungka lang kami, ha? Wait lang. Hoy, nandadaya. Char. 7-7. Okay, Ollie's turn. Final. Ikaw na. Huh? Talo agad. Sad. Mali ka kasi yung compute ko. Sad. Your turn. So, technique to guys. Oh! Paano ito? Naubusan ako sa side ko. Wala na. Tayo na lahat? I won na! I won! Guys, it's raining. I'll give you a heads up on how we built the dome. So actually, the design came from Cal Earth America. So this is the graphical design, but this is the actual one. Whoa. So we have different nationalities who have been part of the creation of the dome. So the dome is basically made out of earth and sandbags. So they formed it in a dome type. They put on barbed wires on every layer so it will not slip on. So ayan po hanggang mabuo siya. Oo, paikot.
So the Earth Dome is proven to be storm-proof, fireproof, and earthquake-proof. So, yun, safest siya talaga na Safest. accommodation. And this is very sustainable because the raw materials are readily available in the environment. Kaya po, maganda siyang gamitin, especially sa Philippines ay laging nasasalanta ng bagyo. And most of the time, ang project ng government is to create housing projects sa Philippines, pero hindi naman matitibay. So, parang this is one of the advocacies ng mga gumagawa nito na i-promote. Kasi low-cost housing siya. At the same time, very sustainable. Saka matibay po talaga siya. Ilan yung Earth Dome natin dito sa Isa lang po. Ah, isa lang. So, maswerte pala kami na doon kami napunta. to the other designs of the dome. Ito po sa ibang bansa. Fall 13. This is first in the Philippines. Itong Earth Dome ng Kapusod na oo nga eh. Kasi ito pa lang yung una nating nakitang may ganito na Earth Dome. Para siyang igloo ng ibang bansa. Tapos yung malaki naming bahay doon naman dun sa park. That's a bigger version of the dome. Ganun din yung Same materials. process. Same way of construction. Pero may konting manipulation, like may bakal. Kasi masyadong malaki. Malaki, oo. Thank you, kuya. What's your name, kuya? John po. Kuya John. Ang galing. Super happy din sa Kapusod. Anong name, Kuya John, nitong malaking Kapusi Hauser. Hauser. Hauser? Eh, dito si Rex. Correct po. The puppies of Kapusod. Anong tawag dito? Hindi ko alam mga tawag sa kanila. Basta it's dinner. Yan. Hey guys, so nandito na kami sa room namin. Kakatapos lang namin mag-dinner. Gustong gusto kong i-vlog ng matagal yung dinner namin. Kasi may katabi kasi kami. Tapos, nung naubos na yung food, tsaka pa lang kami naging close. Tsaka pa lang kami nakapag-usap. Pero sobrang solid talaga ng food dito. Sulit yung bayad. Kasi pala, pag pupunta kayo dito tapos gusto nyong hindi na masyadong mamroblema sa pagkain, pwede kayo magpaluto kay Tita Betty. Si Tita Betty talaga yung nagluluto dito sa mga guests sa Kapusod. Bale, 250 siya per head. So, ang ginawa namin ni Oliver, kaninang lunch, sinama na rin namin yun. Tapos, dinner nga kanina. Tapos, tomorrow, breakfast. Tapos, lunch din. Bale, 2,000 yung nayaran namin for the food sa overall stay namin dito. Pero sobrang solid talaga, guys. Nagtataka nga kami kung paano sila kumikita kasi ang daming servings from the appetizer to main course. Grabe yung main course nila ilan? 3, no? 3, tapos yung brown rice nila, good for 3 persons. Then yung serving, tapos meron din silang dessert. Ang solid talaga. Ulit ako, no? Tapos, guys, yung luto din ng mga pagkain yon, makikita nyo na organic at saka fresh. Ngayon, ano bang gagawin namin ngayon? Mag-channel lang dito siguro manonood ng something documentary or Netflix series. And then, matutulog na. Kasi, plano namin na i-witness yung sunrise tomorrow. Yun lang. Good night! Good morning! Good morning! Pwede naman pumasok na. Morning, guys! Ayan, wala pa yung breakfast namin. So, nagpaalam muna kami sa mga caretakers kung pwede tingnan yung ibang accommodation. So, ito guys yung Karakoa. Ayan, katabi lang siya ng Earth Dome. Kapag weekdays tsaka weekend, same rate lang naman siya. It's 5,500. Good for anong people to eh. 10 people, no? Ang dami eh. Kaya pumasok dito? Go? Or sa likod? Sa likod. Sa likod tayo dumaan. Okay, so... Tapos tingnan mo yung mga plants nila. May mga label din. Tapos ayun o, tingnan mo. Bye-bye. Ay, bata. This is the likuran. So this is the inside. Oh.
Ayun, may bathtub. Cute! Oo. Dami meron pa doon. Madali lang po yun. Parang hindi lang makanya. May lalagyanan dito. Parang siyang old style talaga. Nice here. Come on. Tapos guys, dito sa, 'di ba, galing tayo dyan sa may likod nung Karakoa. Dito, sa path na to, daan papuntang Earth Dome. So, let's go. This is nice, oh. Ito yung Earth Dome. Dito kami nagsistay. So, kapag weekdays, ang rate niya 1,800 and pag weekends, 2,000 pesos. Good for 2 people. Ito yung cabana, guys. Tatlo yan. Ang itsura niyan sa loob ganito. Kapag weekdays at saka kapag weekend, same rate lang din naman, 1,500. Ganyan lang siya. Ayan ang treehouse. May tao lang eh. Sinahana, di ba? Newly found friends. Tapos kapag weekdays, ang rate niya 2,000 pesos. Weekend naman 2,200. Bale, ang mga same rates lang dito kapag weekend tsaka weekdays is yung Karakoa Cottage at tsaka yung Cabana. Tapos ano pala guys, pwede pala ditong mag-kayak. Ang daming activities din na pwede gawin dito. Yun nga, aside sa kayak, yung fishing doon sa side na yon, may mag-guide din naman. Tapos yung tour sana papuntang Taal mismo. Kaso nga, Taal eruption happened. So, naka-pause muna yung activity na yun. Usok ba yun? Sa tingin mo? Pucha. Ayun o, nanguhul sila ng isda. Parang gusto kong itry. Layo. Parang gusto kong itry eh. Yes. Andyan na siya. Ayun na ulit yung ano, legendary na brown rice. Sige po. Eggs. Pork. Sarap yung daing. Sa daing. Nice Daing tilapia. one. Ha, magpapasuka. Pandesal. Feeling ko baliktad ako dito. Wait. Sarap pagpaitin. Uy! Nature. Magiging butterfly ka. Ganto. Kumusta po buhay bakasyon natin, sir? Pilak mo ako. Tulak talaga kita. Morning po. Ano po yan? Tapos may yema. Kutsinta. Wait lang. Tig-apat po. Sarap. Kaya na si Sir nakita ko ng bisikleta. Sir, punta ko doon sa inyo. Pumunta ka doon. Tinda ka. Salamat ho. Ari po ma'am, apat din po ma'am. Oho. Mga ganun. Ano ang pangalan niyo po, kuya? Obit po ang pangalan ko. Kuya ma'am. Obet. Aha. Nice. Kuya, pwede kang ano, tig 2 kutsinta din eh, tas Pwede ube. po, pwede po ma'am. Para ho, ano, tig 1 plastic na lang kami nito. Sige ba? At karamihan po ang matamis po, Oh, ma'am. salamat ho. Thank you po. Magkano po lahat? 40 lang po. 40 ho. Ayun na ho ang Oliver. 40 daw, sabi ni Kuya Obet. Hindi man kayo taga-rito ma'am, kayo bang basama? Thank you po, Kuya. Hindi man kayo taga-rito, kayo bang basama? Salamat po. Let's eat. So guys, habang inaantay ko si Oliver, share ko lang sa inyo na sobrang bilis kung paano pumunta dito sa may Kapusod. Oh, that's Oliver na pala.
Wait lang, share ko na sa kanila kung paano pumunta dito. So, 3 lang yung sasakyan natin, guys, if magko-commute kayo. From Cubao, mag-start na tayo doon. Meron doon 2 terminal na pwede natin pagpilian na sakyan. Isa doon yung Jamliner, tapos pangalawa yung Alps. Tapos piliin nyo na lang yung bus na papuntang Tambo Exit Lipa City. Sabihin nyo sa conductor, pababa kayo doon sa may Tambo. And then from Tambo, sakay kayo ng jeep papuntang mataas na Kahoy. Sabihin nyo lang na ibaba kayo doon sa may 7-Eleven. Gets na nila yon. From 7-Eleven, across that, merong mini tricycle na terminal. Tapos sabihin nyo lang sa tricycle na ihatid kayo papuntang Kapusod. Alam na rin nila yon, guys. If mag-commute naman kayo palabas or pabalik ng Manila, sabihin nyo na lang kay Tita Betty na need nyo ng tricycle and siya na yung bahala doon. Kasi sabi niya, meron naman sila talagang sariling tricycle na pinaparent nila doon sa mga guest nga dito na nagko-commute. And yung fare nun from Kapusod to SM Lipa City, which is nandun na naman yung terminal ng mga bus, is 300 pesos. So, ito na yung last meal namin bago kami umalis. Oh, mamimiss ko yung Kapusod sa Pangsagan. Ito, ensalada daw to. Tapos, sinain na tulingan, pipino, nilagang baka, of course, brown rice, and that's our dessert, banana. We're almost done eating. Nandiyan na rin yung tricycle namin paalis. Dito. Guys, tinan nyo naman. Ito ang table namin. Sa harap namin, ito ang view. Sa Taal. Sino ba namang hindi marirelax kapag ganito yung view? Good job, Kapusod. Good job. Bye-bye. Yes, thank you, Kuya. Sige po, ingat po. Buti po at natsempohan namin yung Earth Dome, no? Ano sa buwan? Hanggang 10, ano? Okay. 10, yan. That's Tita Betty. Ito lang ang hanapin nyo, guys, pag pupunta ng Kapusod. Sarap magluto. Apa.